pwede po kayo magbigay ng sariling puro-puro sa akin pagkatapos ng misa. Pero mas karanasan niyo po ito kaysa sa akin. May tanong po ako sa inyo. Bakit kaya ang mga apo natin mas malapit at mas komportable sa kanilang matatandang lolo at lola? Brother mo, hindi ka kaya. Yung mo napansin nyo? Bakit yung mga apo ninyo takot sa inyo, galit sa inyo, pero pag sa lolo at lola nila, tuwang-tuwa at komportable sila. Bakit? Na-spoil? Kuminsan i-spoil din ng mga tatay at nanay nila. Ipapanusig na nila. Pinagbibigyan din sila paminsan-minsan ng tatay at nanay nila. Pero bakit mas malapit sila? Mas komportable sila sa lolo, sa matatandang lolo at lola nila. Nakuha niyo, pwede nanalangin na huwag magsimba yung nanay ko ngayon. Kagabi po, wala siya pero ngayon, bigla nandito. Anyway, ang unawa naman niya siguro ito, kung pukwento ko ito sa inyo. Ang nanay ko po ay may anak na pare, si Amorao. Sa loob po nitong nakaraang buwan, siya'y nagkaroon ng akong pare, si Father Mark, ang ating parochial vicar. Mas bata po si Father Mark. At nadinig ko ang tawag ng nanay ko sa kanya ay ang aking apo. Hindi naman po sa nagseselos ako. Pero napansin ko po, kinukwento sa akin, ay lagi ako wala ito nakaraang ko lagi raw tinitira ng pagkain ng nanay ko si Father Mark. Kuminsan si Among raw, sasabihin, huwag niyo nang tirang pagkain, kumain na yung diabetic yun, huwag niyo pakainin. Tago niyo yan, huwag niyo pakain. Abay, si Father Mark, lagi may tirang masarap ng ulam. Minsan po, pag maligo ako, walang pakialam yung nanay ko. Abay, minsan nakita ko, nadinig niyang naliligo si Among Mark, kinatok niya. Among, pinapawisan ka, huwag ka munang maligo. At nasabi daw po niya minsan, ay talagang ganyan. Dahil ako, lamane yung pituka na ipirepa karin-kareta apo. Anong meron ang mga matatandang lolo at lola? Bakit komportable gusto sila ng mga apo? At isang dahilan po nakita ko at naisip ko ay ganito. Dahil ang mga lolo at lola, wala nang ibang iniisip kundi tangi at simple at innocent na pag-ibig para sa kanilang mga apo. Mga magulang ko minsan napipikon sa mga anak nila. Mga magulang ko minsan pinagkakalitan yung mga anak nila. Mga magulang ko minsan nagtatakbo sa mga anak nila. Pero mga lolo at lola, basta mahal nila ang kanilang mga apo, period. Basta malambing sila sa kanilang mga apo, wala nang dahilan, wala nang purpose, basta mahal nila, period. At siguro nararamdaman ng mga apo that they have nothing but pure, innocent love sa kanilang mga apo. At hindi ko po pinag-uusapan ang pag-ibig ng matatanda. Ang pinag-uusapan ko at tinutukoy ko ay ang pag-ibig ng Diyos para sa ating lahat. Mahal tayo ng Diyos, period. Hindi niya naaalala, hindi niya tinitignan ang mga kasalanan natin, hindi niya naaalala, binibila ang mga pagkukulang natin. Nilalang niya tayo, at dahil mahal
mahal niya tayo. Simple, pure, innocent love para sa ating lahat. Kaya binigay niya ang sarili niyang anak para sa atin. Upang yung anak niya nasa atin, siya ay hindi ama. Siya ay lolo. Isang matandang Diyos. Ito po ang isang biyayang iniaalay ng Panginoon para sa ating lahat. Isang paanyaya po ngayong Pasko, na hindi lang bata ang isip at paraan ngayong Pasko, kundi bilang mababait na matatanda. I'm not referring to maging matanda na maging matuwang sapok, or matuwang masungit, or matuwang mabulok. No, hindi matatanda na marunong magbigay ng daan. Matatandang mahinahon at mga matatandang walang bakal at dala, kundi simple at puro pag-ibig sa kanilang kapwa. Amen. Ewan ko po kung hindi ko pa nakwento dito sa inyo. Natinig yun na okay na. Kailangan ko magdadagdag. Minsan daw tumawag ang United Nations ng isang international conference para sa mga bata. Paano ingatan at protektahan ang mga bata. At ang inanyayaan dun sa conference na yon, para hindi ganong maraming magulo, 3 lamang representative bawat bansa. Isang batang Boy Scout, isang magaling na senador, dahil sila ang gagawa ng batas para sa mga bata, at isang matandang pari, dahil alam nila, kilala nila ang mga bata. So nagpadala nila ang Pilipinas ng 3 representante. Isang batang Boy Scout, dahil hindi sa kanila ang pag-uusapan, isang magaling na senador, at isang matandang pari. At para makapunta sila kagad dun sa conference na yun sa Australia, ay pinahiram ng gobyerno ang isang private jet para sa 3 ito upang makarating sila kagad. At nung lumilipad na daw yung jet sa Hipapawid, sa gitna ng malawak na dagat, biglang nagkaroon ng engine trouble. Biglang tumigil yung isang makina. At wala nang alam gawin ang piloto. So pumasok ang piloto dun sa 3 niyang pasahero, sabi niya, tumigil po, nasira ang makina ng eroplano at wala na po kung anong gawin, magka-crash tayo. At naalala ko po, 3 lamang parachute ang dala ko. Dahil akala ko 3 lang tayo, hindi 3 lang ang pasaheros ko. Pasensya na po, sabi niya, may pamilya ako, bata pa yung mga anak ko, gusto ko pang mabuhay, kukunin ko na ang isang parachute. Sinuot niya, bahala na po kayo, at tumalon siya sa eroplano. Tumayo bigla ang senador, sabi niya, kailangan ng bansa natin, marunong ako gumawa ng batas, hindi ako pa dapat mamatay. Kinuha niya ang ikalawang parachute, sinuot niya, at sabay talon sa eroplano. Isang parachute na lang ang natira. Kinuha ng matandang pare ang parachute. At sabi niya sa batang Boy Scout, Iho, matanda na ako. Pwede na akong mamatay. Ikaw ay bata ka, marami ka pang pwedeng gawin. Sa iyo na ang huling parachute, isuot mo at iligtas mo ang sarili mo. Tinignan ng bata ang matandang pare at sabi ng bata, Father, huwag mo kayong mag-alala. 2 pa ang parachute. Yung marunong na senador, sinuot niya ang knapsack ko. Yun at mamamatay ang babaw sa kulay. Lagi po natin sinasabi na ang Pasko ay para sa mga bata. Ang Pasko ay para sa mga bata lamang. Ay naman. Huwag po ninyo kagad isuko ang bandera. Hindi po totoo. Ang Pasko ay para rin sa mga matatanda. Tulad ni Zacarias at Elizabeth.
Kung titignan po ninyo ang lahat ng kwento ng Pasko, lalabas lamang at lilitaw lamang ang sanggol na bata na si Baby Jesus dun sa huling araw mismo. Pero yung mga kwento bago yun, hindi lahat sa matatanda. Yung mga matatandang ninuno ni Jesus, yung matatandang Abraham at Moises at Isaac. Tapos ito ngayon, ang matatandang si Elizabeth at Zacarias. Tapos bukas po ang matanda niyang foster father, si Jose. Hanggang sa pagsilang niya, yung matatandang hari, bumisita sa kanya, matatandang pastor, matatandang Herodes, na gustong ibabate siya. Lahat po hinggil sa matatanda. So ang Pasko po ay hindi lamang hinggil sa mga bata. Ito ay hinggil sa atin. Lalo na po, kung may puso tayo ng tunay na matanda, marunong magbigay ng daan, marunong maging mahinahon, at walang laman ang puso, simple at puro pag-ibig sa kapwa. Kapag ganun po, ang pagkatanda natin, isisilang ang Diyos sa buhay natin.